Ito na po guys, yung chicken with garlic and honey. Salt is the black pepper. And again, lagyan po natin siya ng garlic powder. Garlic powder. And repeat lang po natin siya. Ano po natin siya. Baliktarin. Baliktarin isa-isa. Siguraduhin malinis ang kamay pag nagluluto. Kasi more kamay tayo dito. And again, spread the salt. Use iodized salt. Next is garlic. So now, ito na po siya. So now, ano na po natin siya ipiprito. Olive oil. Lagay po natin, maglagay po tayo ng konting olive oil. And, ganyan po natin. After that, after nalagay natin ang yung olive oil, so ilagay po natin tong chicken. Huwag po marami masyado. Para lang po natin medyo mag-brown lang siya ng konti. Pinamay ko na. Guys. Yan lang po. Yan muna. So, antayin natin siyang mag-brown. 1 minute po. Ano na po natin siya. Tingnan. So, ganyan lang po. Ganyan lang. Yun na lang. Perfect. Ayan. So, another 4 minutes again. So na po, after po mag-brown na lahat, maging ganito na siya lahat. So, yung gagawin po natin is ilalagay natin yung garlic. This garlic. So, dito na natin siya ilagay sa dito na natin siya ilagay. Okay. Nakadepend sa inyo kung ilang garlic yung ilagay niyo. Kasi my husband is not a garlic lover, so yun lang yung ilagay ko. And after that, ilagay na po natin yung honey. Lagay natin yung honey. Oh, honey. Ayan. Ayan po. Ayan po. Maglalagay po tayo ng chicken broth. Ilagay ko lang sa ayan. So, halo-halo lang. Next po ay maglalagay po tayo ng 2 tablespoon of vinegar. And 1 tablespoon of soy sauce. So, now po, antayin na lang po natin siya na ma-absorb ng sauce ng chicken yung lahat ng sauce para yung lasa ay pumasok sa chicken. Wait po tayo ng 5 or 7 minutes. Serve! Ito na po guys, yung chicken with garlic and honey recipe.